So ito, hayaan ko na lang muna dito para matuyo siya. Ngayon medyo umaraw ngayon. Mag-ano rin naman yan eh. Babranch ulit. Marami rin dito kapromdi sa tabi na ito. Nung umalis ako, wala naman ito kasi nilinis ko dyan lahat. So ito na kapromdi yung aking backyard. Napakarami kong pinutol at nilinis ko talaga yung mga gilid-gilid dyan. Hello mga ka-From-D, magandang umaga sa inyong lahat at welcome back sa Certified From-D channel. Ngayon po ka-From-D ay ayusin ko yung aking backyard. At syempre habang buwabagyo at umuulan, ay talagang titig na titig ako dun sa aking mga halaman. Inis ko kung anong gagawin ko, kung paano ko lilinisin kasi masukal eh. So gusto kong malinis siya kaya ayan, samahan niyo ako sa aking paglilinis ng aking halaman at i-restore ko yung dating maganda. At syempre lalo pang gaganda at sigurado yung ka-From-D dahil kung dati mas ano yung halaman, medyo anong tawag doon? Maliliit, ngayon malalago na kaya ayan at excited ako ipakita sa inyo. Before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel. Then touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun, talagang very excited akong mag-gardening kasi ilang araw na yung maulan. Halos isang buong linggo na maulan tapos hindi pa nawawala yung bagyo. Pero yung buntot na lang ng bagyo yata yung nandito sa amin ngayon kasi parang papunta siya sa middle ng Pacific Ocean. Then, pero nasa ano pa rin, nasa ano ng Camsor in Catanduanes, nasa ano siya, parang sa tapat ng Camarines or Catanduanes, so malapit lang kami doon. So pag bumalik siya, nakakatakot kasi kadalasan kapag bumabalik lalong lumalakas, so parang nagbibuelo siya. So bago pa man makabalik ang bagyo ka-From-D, so gusto kong umpisan yung paglilinis ng aking garden at gusto kong i-restore ulit yung napakaganda kong backyard at syempre ayan, ready na ako sa aking gagawin. Ititim ko yung mga matataas na halaman, mga naghambalang at syempre gusto kong ayusin. But syempre bibihis muna ako ng aking attire na pulang pang gardening ko. Siyempre, naka-ready na yung aking sombrero. Pag just in case na bumalik ang ulan at umambon ulit, so at least meron akong panaga ng kahit konti. Let's go! Maglinis na tayo ng mga halaman! Ganda nito. Ayan ka-From-D. Sobrang kapal yung mga ano ko dito. Kailangan ko putulin para ma-form ulit. Ang taba ng Persian Shield. Kailangan putulin. Lumuwag na dito ka-From-D.
Ayun. Kasi nakahamba lang sa daan. Ito ang taba nito, oh. Hindi naman ako magtatanim kasi iniisip ko kung saan ako maglalagay ng mga itataniman ko kasi puno na. Ito naman, ito? Mexican Fittonia. Marami akong tininim dito na Mexican Fittonia kasi gusto ko at least may halong flower yung mga halaman ko. Kaya punong-puno dito, halo-halo. Ang haba na ng tawag dito. Itong maroon plant. Copper plant pa lang tawag dito, kapromdi. So ito, hayaan ko na lang muna dito para matuyo siya. Ngayon medyo umaraw ngayon kaya ayun, anin ko siya dito. Pero gusto kong magparami nito. Kaya wala naman akong pagtataniman at maraming na ako niya, no. Pag pinutol ko siya, pwede ko siyang gawing pananim. Ayun. Tapos yung mga pinuputulan ko dito, kapromdi, rin siya, mag-ano rin naman yan eh, babranch ulit. Kaya no worry kahit putulin ko ito. So, medyo maluwag na siya. Ayun, bawasan ko ulit. Sana uminit na kasi walang tigil ang ulan dito. Ngayon nga lang, pagdating ko dito, ngayon lang daw uminit. So, ito, puputulin ko to para magdahon. Binigay ito sa akin nung taga-Albay, pumunta dito. Nagsisimula pa lang ako ng mag-vlog na siguro mga 20,000 pa lang yung subscribers ko. Din may pumunta dito na taga-Albay. So, binigyan niya ako. Maliit ito. Siguro mga 3 years or 4 years na ito. Tapos yung laso niya, hindi ko pa rin naalis. Nandito pa rin yung laso na pula kasi pang paswerte daw ito. So, ngayon, puputulin ko siya para dumahon ng madami. Ayan. Marami akong daladalang buto nito. Pero gusto ko yung ayaw lumaki yung para ipasok ko siya sa loob. Dumami yung para dumami yung kanyang branch. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. Ayan. So, antayin ko itong magdahon tapos ipapasok ko sa loob. Ito naman kapromdi mga ferns. Bubunutin ko siya pero itatabi ko lang kasi pili ko siyang i-replant ulit. Ayan. Maganda rin kasi ito eh. Gusto ko yung ferns maliwalas. Marami akong binunot nito dati, tinatapon ko lang. Pero naisip ko maganda siya eh. Pag naalis ko to dito, luluwag na naman itong garden ko dito sa backyard. Ito naman yung ibang ferns, pero hindi to yung pako. So, itatabi ko itong ferns para maitanim ko sa, pag wala akong gagawin, tatanim ko dyan sa mga paligid. Ayan. Marami rin dito kapromdi sa tabi na ito. Nung umalis ako, wala naman ito kasi nilinis ko dyan lahat. Tapos taniniman ko ng mga peanut grass. So, ayun. Alisin ko siya para lumuwag-luwag dito. Kasi pag mayroon mga ganito na pupunta sa gitna, sumisikip yung parang sumisikip yung ground.
Yung mga napuputol, so okay na lang yan. Ayan. So, itatabi ko ito. Anong nangyari dito? Tinalian nila yung ano ko, crouton. Kaya lang, bakit ganyan? Ano bang natumba dito? So, ayun. So, babawasan ko ito ka-from D. Maganda siya, kaya lang, kailangan bawasan kasi mataas siya eh. So, ayan na, mataas siya. Gusto ko pantay dun sa, dito sa Pokin para magandang tingnan kasi gusto ko pabilog. Tapos paputulong ko na rin itong mga croutons. Ayan, yung croutons kasi natabunan na nito. Pero maganda rin ito kasi yung dahon niya maliwanag, kulay neon. Dadahon na lang ito ulit. Ayan. So magsa-summer naman ngayon kasi ang halaman na ito gusto nila na initan. So pag tag-init naman magsasanga-sanga ulit ito. So dapat lagi ko na lang tinitrim para yung ano niya mapantay dito. So kailangan bawasan ko ng konti. May natumba yata dito eh. Bakit ganyan? So ito nakapromdi yung aking backyard. Napakarami kong pinutol at nilinis ko talaga yung mga gilid-gilid dyan. At hindi ko pa nalilinis yung mga pinutol ko. Gusto ko siyang patuyuin para masigaan ko, para wala akong tatapon. Or pabulukin ko na lang para ibalik ko rin sa mga puno ng halaman. So dito kapromdi yung mga croutons. Tinanggal ko kasi hindi ko alam bakit nakatumba lahat. May mga tali siya pero nakatumba lahat. Parang may bumagsak doon na isang malaki. Kaya lahat nakatumba. So ayan, pinalitan ko ng mga ferns, yung mga binubunot ko na ferns doon sa gilid-gilid. Tapos yung pinutol ko dito. Pinutol ko rin kasi masyado nang malago yung rosary plant, golden rosary. Tapos ayan, ongoing pa yung paglilinis ko. At siguro matatapos din ito very soon. So ayan, hindi pa masyadong maayos yung pagkagawa ko kasi maulan, hindi pwedeng tuloy-tuloy yung paggawa ko dahil palaging umaambon. So gusto kong matuyo yung mga pinutol ko diyan para wala akong basura dito, para ibalik ko rin sa kanila yung mga putol-putol diyan na dahon. Ayan, malapit na itong malinis. So, konting kimbot-kimbot na lang, magiging maayos na ito. Ito na po mga kapromdi ang aking backyard at napakalinis na ulit. At ayan na, trim ko na yung mga halaman, maluwag na. Yung mga nakahambalang na mga halaman dyan na natumba, inayos ko na, itinali ko dun sa bakod. So yung aking legumes, golden legumes, parang pinutol yung isa kaya maluwag na yung isa, maluwag na yung pagkatubo nila. Pero yung isang legume na maliit,
ay pinutol ko kasi natutumba siya dito sa mga sa mga pea plant sa Prokianti. So dito. So meron siyang hindi naman siya sagad na pinutol, pero yung dito parang may pinutol silang malaki diyan banda. Kaya ayun, hinahanap ko yung malaking legume diyan, di ko na makita. So ito naman itinali ko ng wire doon sa bakod para tumayo siya kasi nakaambalang dito sa sa mga Prokianti plants. So ayan kaprom, di maluwag na maluwag yung aking garden na dito. Then maayos na rin yung pagka-trim niya, although tumutubo ka agad yung mga ginupitan ko kasi maulan ngayon, masyadong malakas yung masyadong madaling tumubo kasi saganang-sagana sa tubig. So yung naman yung ayun, maganda siyang tingnan kaprom, yung colocasia, kulay kulay purple. At hinahayaan ko na lang siya na dumami kasi marami na akong binunot dyan at pinamigay ko na nga. Tapos ito naman yung isa nito, parang itong isang poke, parang gusto ko siyang tanggalin dyan kasi gusto kong bigyan ng gray itong yung powder puff na halaman. Pinutol ko na ito kasi masyadong malaki, masyado siyang makapal, kaya pinutol ko, pero hindi siya namamatay. Siguro pag once na binunot ko siya, siguro baka mamatay siya, kaya naghinayang ako. Samantalang ito, ganun din. Pag inalis ko yan, hindi ko sure na mabubuhay siya kasi malaki na rin siya. Kapag pinuputol kasi yung mga ganito, mahirap buhayin yung tea plant. Pero sa bagay, umuulan-ulan naman ngayon. Tapos dito kaprom di, itong mga blue moss, gusto ko siyang tanggalin dito. Pinag-isipan ko kung tatanggalin ko ba kasi siyempre hindi naman siya mukhang masukal, kaya lang natatabunan yung mga white stones. At yung iba yung parang pag initan, parang natutuyo, pero pag nababasa naman siya, nagiging kulay blue. So ayan, maluwag na dito sa aking may harap ng pintuan. Kaya ayan, maganda na. So dito naman kaprom di, and tinanggal ko yung mga croutons dyan na marami yung croutons dyan natutumba. Pagdating ko parang may mga tali na hindi ko alam kung parang anong bumagsak doon kasi lahat nakatumba, parang tinalian lang para magmukhang nakatayo, pero lahat parang wala nang saysay yung pagkatubo niya. Kaya binunot ko lahat yung mga croutons dyan at pinalitan ko ng Eugenia na kulay orange. Ito naman ginupit ko na siya para lumabas yung mga dahon niyang, mga sanga niyang madami. So ayan. At dito yung ko, hindi ko pa tinatanggal yung mayana ko dito kasi maulan. Kapag pumutol ako na i-propagate ko, sigurado mabubulok lang kasi ayaw nila ng maulan. Gusto niya laging tuyo. Kaya inahayaan ko lang muna, hindi naman siya mamamatay siguro dyan hanggang umayos na yung panahon kasi bumabagyo nga kaprom di. Ayan, nililinis ko na rin dito yung mga Persian shield ko dyan. Tapos dito, ayan, trim ko na siya. Siyempre ang ganda ng ang dating dito kasi malinis, maputi yung mga buhangin, mga bato. Ito naman yung Heart of Jesus, ayan, napakagandang tingnan. At pulang-pula siya, napakaganda talaga kaprom di. Yung mga begonias ko, ayan, nilagay ko lang dyan. Hindi ko muna inaalis dyan kasi wala naman akong paglalagyan. Dito, ayan, ang dami kong mga kalatuya na collection dyan. Pero ilang lang naman yan, ilang puno lang. Tapos yung pink na begonia, ayan. Ang ganda ng ko dito, ferns, Burmese ferns, napaka-lush. Tapos yung ang tawag nito dito sa amin, yung bio, ayun, binigay ito sa akin ng pinsan ko din sa bukid. At ayun, mayroon pa doon sa itaas. Kaya lang ito napapabayaan ko, pag umiinit natutuyo siya, pero pag maulan, lumalabas ulit yung mga dahon niya. Ang ganda nito Sa bukid lang ito nakukuha. So ayan. Dito naman kaprom, hindi ko pa naaayos. Kasi ayan, palaging maulan, tapos nag-iingat din ako para hindi na bumalik yung ubok, pabalik-balik nga yung ubok ko. Kaya
ingat na ingat ako kasi ang hirap nahirapan. Then ito yung ano ko, Boston Ferns, ano to ka-promdi. Hindi na siya okay. Sana tumubo ulit siya kasi parang ayun napabayaan, parang naano yata sa tubig yan, nababad. Pero yung ano dito ka-promdi, ayan no, yung mga siguro yung mga ugat niya nagkalat dito sa ano. Ayan, ang daming Boston Ferns. So marami akong i-replant yan, ilalagay ko sa paso tapos ihang ko. Meron ako mga peanut grass dyan pero later ko na lang ayusin para ano, mas maayos kung maigi. Kasi bumabagyo ka-promdi. Umano lang yung ulan kaya nagkumuha ko ng video dito ng saglit or panandalian. Tapos ito yung ano, tinutukan ng manok palagi ito. Tuwing umaga ang dami nitong bulaklak, kaya lang halos ubos na ng manok ko yung mga dahon niya. Tinutukan ng manok. Maganda pa naman sana siya. Tuwing ano ngayon lang walang bulaklak eh. Pag maaraw marami siyang bulaklak. Tapos pag ano, yung maulan, nawawala lahat yung bulaklak niya. Ayan. So far, yan palang naayos ko dito. Yung front yard, naayos ko na, diba? Pinakita ko na sa inyo. Tapos ito yung aking, ano, sa tagiliran ng aking bahay. Hindi ko pa siya naayos. So, ang okay na dito yung, ano, yung pinakalabas ng aking kitchen. Ayan, okay na siya dito. Ang ganda ng aking bird nest. Maliwalas na ulit. Tapos marami pa akong ayusin ka-promdi kasi may mga paso akong ano, mayroon akong mga paso na may mga halaman na natapo na yung mga halaman. Tapos yung iba naman umano na natumba tapos tumutubo yung sanga. So ayan, ito nga katulad nito. So marami akong ano yun, yung mga ano ko nawala na yung red cherry ko natanggal sa ano, buti hindi siya namamatay, nasa paso doon, nasa ilalim. Pero yung ano ko, yung red ano, Prince of Orange, okay pa naman siya dyan. Hindi naman siya naapektuhan. Tapos ito yung ano, red cherry ko, ayun wala ng dahon. Dapat nito, siguro ano naputol lahat o walang dahon. Hindi ko lang alam kung anong nangyari dyan. So, ayusin ko lahat yan. So, ito muna ka-promdi. Yung ano ko, mga halaman ko dito na magaganda. So, ayan. Pag lumalabas ako ng bahay, ito kagad yung nakikita ko dito sa kusina. Kasi dito ako palagi lumalabas sa kusina. Kasi yung doon sa harapan, mahirap buksan yung pinto, doon matigas. Kaya dito ako palagi nagtatambay sa dumadaan sa may kusina. So ayan. Siguro mas magandang tingnan kapag nakasarado yung pinto. Ayan, yung oregano, ang laki na. So, yung iba pinutol ko, ginagawa kong tsaa. Iniinom ko araw-araw, umaga, tanghali, hapon, bago matulog. Talagang tinatsagaan ko kasi, ano talaga ayun, ang hirap ng may, asthma. Yung iniinom ko na lang, yung parang puro dahon na lang. Hindi na ako makapag sideline, hindi na ako makapag kung anong trabaho kasi palaging inaatake ako ng hika. So ayun, maganda pa rin naman yung ko dito. So okay na siya. So paparating na ang ulang ka-promdi kasi may bagyo ngayon. So ayan. Ayan na. So ayun po ka-promdi. Malakas ng ulan. Ayan po muna yung aking papakita sa inyo dito sa aking backyard kasi hindi ko pa naman masyadong naayos lahat. Marami akong iniisip kaya lang hindi ko magawa. So ayan po, maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan po mag-subscribe kapag hindi pa po kayo nakasubscribe at
Don't forget to touch the notification also para update kayo sa aking mga bagong post na videos. So marami pa akong ipopost na gardening, mga ideas sa pag-garden. Maraming pong salamat. Muchas gracias. And Diyos mabalos.